Yan, dito na po yung mga kasama natin. Ang activity natin ngayon ay tumulong sa mga frontliners. Sinikayat namin yung ibang grupo na sana pamarisan din kami. Kaunting tulong lang. Salamat. yung date natin ngayon, March 29, 2020, bago mag-lockdown ng Urdaneta. Tutulong muna po kami sa ating mga frontliners. Magbibigay po kami ng konting tulong para sa kanila. Salamat sa inyo mga frontliners. Salute. Si Oliver. Yo. So guys, ito po yung mga laman ng sasakyan. Ano po yung bibigay natin? Bibigyan tayo ng mga prutas para sa ating mga frontliners. And yun, sana makatulong sa kahit maliit na paraan. Okay. So ito yung laman ng aming mga pamigay. Ano to mga apple in the eye. Mansanas lang? Bro? Mansanas. So yan. Ayan, nutritious, vitamins. Kailangan nila yan. Ayan. Alright. Alis na po kami. Ay, saan tayo? Alright, alis na kami. Hello. Ito, si paring Vince. Puging SK Charma. Let's go. Alright. Si Madam, ma'am. Siya yung pumotor nito. Ayan. Saan tayo banda ba? Ay, Katablan. So, Katablan muna daw kami. Hello sa ibang grupo dyan. Sana tumulong at makiisa. Hindi po ito magpapasikat mga kababayan. We encourage every citizen to help our frontliners in any way possible. Either mamigay ng goods or simply by following the quarantine regulation. Salamat! Saludo sa mga frontliners! Alright, yan po ang ating pinakamamahal na Alvin. Running for Councilor this 2023. Peace out. Kamera lang. All day. Man. Dito na po tayo sa Katablan. Yeah. Ayan. Entrance po. Dito tayo magbibigay una. Mga checkpoint po. On the move. Shower out nga pala sa aming founder, Motherfucking Mac G the Osas. Yeah. Pasensyahan na po. May bibigay po. Thank you. Ito po, may papamigay po. Sige po. Alright. Sige po. Sige. Yan po si Cap. Alright. Yus. Sa one down. Yeah, one down, Katablan. Yeah, one down, baby. Alright. Alright.
Sir, good morning po. Magbibigay lang po kami ng tulong. Para sa mga frontliners po natin, bibigay kami ng konting para sa inyo po. Thank you po. Yan po, yan po. Apo. Ba't di kayo nagsasaya? Ha? Keep up the good work. Alright. Mabuhay sa ato. Two down! Yeah! What's up? Shower out ulit sa aming founder, Osus. Right. Wala pa yung mga frontliner natin dito. Hanap ng iba. Lockdown. Vloggers rin mo yun, no? Tours yun, no? Talkers. Mga inyo. Hindi mo na. Bigyan na rin ka? Yun natin. Ilan? Isa lang isa. Kuha kami doon sa kwan sa... Blue boys. Dali, prutas. Ako ka, habang naghihintay na mahuhuli. Sir. Right. Yan, bigyan natin to. Nagtitinda ata yan. Nagtitinda ba yan? Ano? Bigyan mo. Kal! Right. Kanam. Para sa inyo yan. Yeah. Ingat ka lagi, Uncle. Okay. Sir, para sa inyo po. Thank you. Salamat po. Kunting tulong lang po. Sige po. Sasayin na namin tayo dito duwa. Parang yung di pa dalawa lang sila. Oo. Para flexible tayo. Sige. Alright. Tama. Go. All day, every day, all day, every day. Alright. Checkpoint pa dito. Ikaw din, Vince. Sana. Let's go, man. So, magbibigay lang po kami ng tulong para sa mga frontliner. Saan galing to, sir? Kami po, sa amin po yan. Anong grupo nyo? Ito, pinakabatan. Para kayong mapicturan. Di po. Ayan, magbibigay po kami ng Pinakaratan ni group. Ilocano. Ayan. Ayan po. Thank you, Apo. Ayan, okay na. Ano pa yung checkpoint dyan, sir? Wala. Ano yan? Santa Asingganin sa? Ay, wala niya. Urdaneta kayo, sir? Wala. Ay, Urdaneta. Tika mimot lang? Sige, sir. Thank you. Nila magjipulis start naman yung grupo tayo, madi makasumbat ni Magat ka ni Vince. Pinakaratan. Yung baga jipulis tayo, yung baga pinakaratan ko. Alright. Ayan, epic fail. Kabuluhan sa'yo mo kaya. Papuntang ng Kalubasan, yung kabuluhan, papasok ng Kasantaan. Kabuluhan pa usap ng kasantaan. O palabas ng Kalubasan. Ayan, epic fail. Tuloy natin. Anong sinabi? Tinanong ng pulis, anong group name namin? Pulis ko ng grupo namin. Medyo awkward pero pinakaratan. Ilocano. Ilocano, yeah. Alright. All day, every day, all day. Dito pa tayo sa Barangay Kayambanan. Kayambanan. Dito tayo ng apple. An apple a day Keeps the virus away, baby. Alright.
lang po kami ng tulong. Utas po para sa inyo. Maraming salamat po. Oh, para sa inyo po yan. Ingat po kayo, sir. Yan din lang po kami sa Urdaneta. Opo. Ayan. So, ano oras po kami nagbigay. Yeah. All day, all day, all day. Yeah. Nakatayang guns ah. Ay. Hello. Ay. Wala, hindi na makuha. Hello. Nabuta na kami. Time check. Time check. 6:43. 7-Eleven. Bagsol area. Ay. Over muna tayo dito Mark sa Anthony. 7-Eleven guys habang hinihintay natin yung mga ibang frontliners. Alright. Naiihi ako. Kain. Ang sinok oh. So, nandito kami sa tapat ng UCU sa may 7-Eleven. So, kain lang kami saglit. Kain muna. Alright. Ayun na pala eh. Yes. Yes. Pa tayo sa Katablan. Ay, Katablan. Palina. Good evening. Magbibigay lang po kami ng konting tulong para sa inyo po mga frontliners. Salamat po sa inyo ha. Prutas anggal, pangkonang. Prutas po yan para sa inyo po. Opo. Ha? Okay. Thank you po. Sige po. Ingat po. Santo Domingo. Good evening, Kap. Hey. Para sa inyo po. Kiroy. Nagbibigay lang po ng tulong, sir. Salamat po, salamat. Sige bang ito din. Yan. Saludo kami sa'yo, Frontliner. Saludo kami sa'yo. Bawal lumapit. Sabin, pagkanginga. Interviewin natin si Klang mamaya. 1, 2, 3. Klang, ano masasabi mo? Thank you. Mabuhay ka. Kumusta kayo dyan? Buhay ka, saludo Okay kami sa'yo. naman. Okay. Salamat. Alright.
Karating lang po natin ng ano, Urdaneta City Hall. Dito po sa ating Sinok. Good work. Nok, Good work. Oliver, Good work. Alvin, Beans, Ma'am Joan. Ito, si Mark. Ayan, shoutout sa atin lahat. Tapos si ano, si Madam. Ma'am, anong pangalan mo na? Dunay. Yun na, shoutout sa atin. Annyeonghaseyo. Dunay. Subscribe kayo sa Mark Lebasti TV. Alright, nagpo-promote na siya ng ano. Shout out. Bibigay din tayo dito sa EMS. Okay na? Ayan, si EMS. Shower out uli. Shout out. Ayan. Munting apple. Woo. Nice. Great job. Mga pinakarat. Ay, ano? Pinakaratan. Sa pulis. PNP. Yeah, bigyan natin ng kapulisan. Right, man. Nakakapagod pero sulit. Nakatulong po tayo sa mga ano, mamahalin nating frontliners. Right. Right. Mahal namin ang Urdaneta kaya ganyan. Huwag ka na pumasok. Bibigay lang po ng prutas, sir. Dito lang po, sir. Yan. Quarantine. Sa inyo po. Sa inyo po, sa inyo po. Sa inyo po yan, sir. Sa inyo po. Kanino galing? Sa amin po, sir. Sa grupo namin. Okay. Sige po, sige po. Shoutout kay King, thank you sa binigay mo, malaking tulong yun. Yeah, Alright. tsaka Kuya Gilio. Let's go! Alright, dito sa ano, Lying In. Shower out nga pala kay Mac Osas at saka kay Kuya Michael Laking at lalo na sa'yo, paring Gilio, mag-iingat kayo palagi dyan sa abroad. Paring Junel, dyan sa Iraq, ingat. Alright. Yan, mga tropa. Yan po. Yes ma'am, sige po. Apo. Yes ma'am. Picture? Oh, yeah. Selfie daw, selfie, selfie. Panoorin niyo po. Sige po. Right. Dami natin, no? Yeah, ang saya. Ay, medyas ko yan. Contaminated dyan, pe. Yan, tinawag po kami sa dito sa police. Sir. Oy, agititad kami ito nga, pa frontliners. Right. Hi, ma'am. Nagbibigay po lang ano. Social distancing. Sabay-sabay. Right. Yan, social distancing tayo. Yan. Sige po. Yan, sige po. Sige po. Sir. Oh, kala namin na curfew. Kapag kamalan kami na curfew. Na-video mo yan ba? Oh. Na-curfew kami, kaya binigyan namin ng mansanas. Mansanas sa amin. Yan, natapos din. Right. Ayos. Pagod. Sumali, nakatulong naman tayo. Right. Hey guys, mga pinakakatan. Ano? End na tayo. Ano pang sasabihin nyo? Yan nyo lang, hindi pa ako nag-join nyo. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye na kayo! Bye-bye! Bye-bye ka na! Bye-bye!